Hello guys! Good morning everyone! So welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyok. So di bali kakagising ko lang po. So Monday na naman, babalik na naman po ako ng trabaho. Babiyahe na naman ako mula San Carlos City, Pangasinan, papuntang Pasig. Babalik na naman po ako ng Pasig para magtrabaho. So di bali, maliligo muna ako tapos mag-breakfast and then babiyahe na naman muli. So yun guys, tapos na po ako maligo. So kain po tayo. So, ang ulam nga po namin ay pritong bangus. Tsaka, nagprito din po ng saging ang aking asawa. So, kain po tayo. Happy Monday everyone. Kain tayo. Tara, kain tayo. So, ayun guys, tapos na po akong kumain. Tara, biyahe na po tayo. So ayun guys, tara, sama na po kayo sa aking biyahe. So ayun guys, malapit na din maubos yung gas ko. Magpapagas muna ako. Let's go. Balik na. Thank you. So yun guys, nandito ako ngayon sa Barangay Apunit, Pangasinan. So magpapagas muna ako dito sa Petron bago bumiyahe ng malayuan. Premium full tank. So yun guys, tapos na po akong magpagas. So babiyahe na po tayo.
So yun guys, touchdown po tayo. Thank you for watching. See you sa mga next vlog ko. Bye bye.